Hi guys! Welcome po sa channel ni Jhung Official. By the way, girlfriend pala ito ni Jhung. Ngayon, natutulog po siya. And try natin tingnan yung Facebook niya kung sinong nag-i-stalk sa kanya. And share ko na rin po guys sa inyo paano malaman kung sinong mga stalker niyo sa Facebook profile niyo. So, simulan na po natin. Una po natin gawin is pumunta po tayo sa Chrome. Click po natin yung nasa gilid. And then desktop site. Check. Naka-desktop site na po siya. And then search po natin web.facebook.com/profile.php. Go po natin. So, ayan po, nakapasok na po tayo sa Facebook ni Jhung Official. Click niyo po yung search bar sa taas. And then, click the pencil sign para maka-edit po tayo. And then, punta po tayo sa unahan sa HTTPS. And type po natin view dash source column. Enter po natin. So, ito na po guys. And then, scroll down po tayo. Scroll lang po tayo hanggang makapunta sa pinakababa. Scroll lang po guys. Huwag po kayong mapagod. Malapit na po tayo sa baba. And then, dito na po tayo sa baba. Scroll up po tayo konti. Ayan na po guys. Ito po yung mga stalker niya. Ito po yung recent na nag-stalk sa kanya. Paano masabi? And then, copy po natin to. Copy. And then, add po tayo ng second tab. Search po natin fb.com. Enter po. Allow po natin.
Then, click po yung profile ni Jhung. And, punta po tayo sa search. Edit lang po natin. Then, i-delete po natin yung pangalan niya. And, paste po natin yung number. Then, enter. Ito po yung recent na nag-search sa kanya. Kapitbahay po namin to. Pagana po tayo ng iba. Punta tayo sa first tab natin. And then, copy ulit tayo. Then, punta sa second tab. Same pa rin. Edit pa rin po natin. Tapos, burahin po natin yung pangalan niya. And, paste po natin. Go. Kapitbahay ko rin namin to. Si Ate Jhung. Yan na po guys. Okay naman po. So, ayan po guys. Legit po ito. At sana po makatulong ako sa inyo. And for more videos po, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated. Thanks for watching po. Bye!